So, ayun guys, meron naman tayong bagong i-unboxing, ang Nintendo Switch OLED model. Anong pinagkaiba ng Nintendo Switch OLED sa Nintendo Switch original? So, let's find out, and before that, mag-unboxing muna po tayo. So ayan guys, nakita natin kung ano yung nasa loob ng box na to. Ngayon naman ay atin po siyang i-assemble.
So, ayun guys, ang ating unboxing ng Nintendo Switch OLED. Ngayon naman, i-discuss naman natin ano ang pinagkaiba ng Nintendo Switch OLED sa Nintendo Switch na normal. Unang-una na dyan, yung screen. Ang screen ng normal na Nintendo Switch ay LCD pa lamang. Subalit dun sa Nintendo Switch OLED, ay dun sa OLED name itself ay pina-enhance na yung kanyang display. And one thing more is pinalaki niya yung screen niya na 7 inches. Yung audio niya pinaganda, ganun din yung internal storage niya dinoble. So talaga may enjoy ng gamer ang paglalaro. Ang price po nitong Nintendo Switch OLED dito sa Saudi Arabia is 1,999 Saudi Riyals. Binilhan ko rin siya ng bag or hard casing para mas organize yung mga gamit niya sa loob and para mas madali siyang bitbitin anywhere kung saan mo gustong dalhin or saan mo gustong maglaro. So guys, maraming salamat po sa panonood. Kung meron po kayong mga comment or suggestions regarding sa ating video, huwag lang po kayong mahiya na mag-comment dyan sa ating comment box. And ganun din, please don't forget to like, subscribe to my channel. And maraming salamat. God bless us all. Bye.